we going today? Bukamba? Monkey Town. Yes, we're going to Monkey Town. Heb je zin? Ja. Ja? En mijn bouw spelen. En bal spelen? En mijn heibaan. Ayan, may glijbaan ook. Met wie ga je spelen, Anna? Mama. Mama en Lexie. Lexie. Waterin mo lang ang sandwich, ha? Moet de koffie moet wel. Yeah. But it will be in the wandawak. Mama will change and then we will get ready. When we will go, okay? Ano po tayo ng bag, change tayo, nagpalit tayo ng bag, kay hindi man namin dadalhin yung stroller ni Ana. Kasi nga, hindi tayo maglalakad ng malayo. Magbabas lang kami ni Ana. Hatid kami ni Ruth sa bus stop. And then, maglalakad na kami. Good morning. Vlog ulit tayo. Morning, Dodong. Nanghugas si Ruth gabi. Ja, Dank je I think when wel. you film one guy, you always see me things doing in the house. Don't do that. I know what you mean. I'm gonna make more bread to bring. What are you doing? Hey, we're gonna go to Push, I Monkey think she's Town. ready. Nagre-ready na po kami. Kumusta po kayong lahat? Ano na ngayon dito? Almost 8 o'clock sa umaga. Ruth is getting ready for work. And Anna and I are getting ready to go to Monkey Town. Isa siyang indoor na play area dito sa amin. Marami siyang, marami siyang branches dito. Gawan ko ulit si Anna ng sandwich in case magutom siya doon. May skyflakes po siyang baon in case kasi gusto niya yung skyflakes. So ito lang, jam lang yung, strawberry jam lang yung papabaon ko sa kanya. May tubig na kami. Sadly, wala kaming fruits ngayon. Wala kaming apple. Magdadala din ako ng apple sana. Snack niya doon. Pwede namang bumili doon. Kaso, di ko alam kung magugustuhan niya yung pagkain doon. And then, mas mahal syempre. Gawin natin dalawa. Nagbaba sana kami na hindi lang kami ihatid ni Ruth. Ibang bus ba? Kaso, malayo ang lalakarin ba? So, malilate kami doon. And busy ngayon doon because bakasyon ng mga bata. So, maraming pupunta sa mga play area. Agawan din ng tables. Hatid na lang kami sa bus stop. Gusto nga sana ni Ruth ay hatid kami doon sa talaga. Ihatid niya kami mismo sa Monkey Town talaga. Kaso, trabaho man siya. Mas mahirap sa kanya. Bus tayo. Kaya talaga, kailangan ko ng driver's license. Wala pa guys, ang mahal-mahal kasi dito eh. How much is it now, Boang, to get the driver's license, to do the driving lesson? Lesson or what? Lesson and the revise. Like 2,500. So, mga 2,500 euro. Kayo na ang mag-convert. Mahal po siya. 150,000 peso. Yan. So, yan. Ano na po yan? Package na yan. So, yan lang. Ako, I wanted to have coffee but I think we don't have time. So, doon na lang. 50 minutes. Ha? 50 minutes. No, then I drink my coffee and then... Yeah. And we don't have coffee to go, so... Yeah? Papa's asking. Let's change your water. I have socks for her because maybe it's not allowed. Barefoot is also okay, don't know? Yeah, barefoot is also good. I like lifting socks.
I have socks for her. Dala tayo ng tubig. Ito yung ni Ana, panglabas na yung baunan ng tubig niya. So, ang kasama po namin today is yung friend ko na si Fatima. Filipina din po siya. And then, yung anak niya, ka-age ni Ana, si Lexi. Magana si Lexi ito? Yeah? I'm gonna Alexis play. spelen? Yeah, because I told her that no pushing, huh? No pushing other kids. Ah. If other kids are not nice to you, you have to tell them. Need to na, leave sign. This need Goed fine. zo, hè? Yeah, what would you say? Yeah. Kasi hindi natin we can't avoid it. Mahirap talaga magtagamit. We can't avoid it. Siyempre, yung mga bata. So, mangyayari talaga yan. Minsan, hindi alam ni Ana paano i-deal yung ganyang situation. So, tinuturuan namin siya. Like, nung nangyari dati na iyak lang siya ng iyak. At anyways, alis na po kami. Ana! Anna, zeg eens doei doei. See you! Yeah, see you in Monkey Town. Hinatid po kami ni Ruth dito. And yeah, malapit na po yung bus. A few moments later. Dito na po kami. What an adventure. Nakakatawa yung experience namin ni Ana kasi yung bumaba kami sa eksaktong bus station. Pero, bus stop. Pero, sabi ko, ay hindi pala. Sumakay ulit kami. Tapos, ang layo pa naman. Sumakay na naman ulit. Ay, pero anyway, andito na po kami. So, yan. Are you excited? Yeah? Have you seen? Yeah? Correct, ah. Hindi man busy. It's not busy. Usually busy dito, pero hindi man busy ngayon. Uy! So, pwede tayong mag-order ng pagkain dito and drinks. Bilhan ko ng juice si Ana. Yeah! Sige na, spring ah! Spring ah! Yeah. Okay, spring ah! Oop, okay! Oop! Oh, oh! So, meron ako ditong cheesecake, latte macchiato, tsaka yung juice ni Ana. Kumuha din ako ng chips tsaka candies para mamaya. Oh, nag-i-enjoy po siya dito. Kahit siya lang for now. Yung crust ng cheesecake yung kinakain niya. Ayaw niya sa cheesecake. Gosh, ang tawa ng mukha ko. Andito na si Fatima. Si Bear Haze Vlogs. Di ba? Nagchichikahan na kami. Kasi, Takot takot. Hindi na
Nakatayo lang. What's up? Pababa na yata yan, sis. Ate, ready? First time ni Ana pumunta talaga doon, sis, ha? Yung, buti na lang kasi may kasama siya. Ah, what's up? Yeah, Wasilik? Wasilik? What's up? May bata silang hinihintay na bababa, oh. Hindi yung dalawa. Oh. Wait lang, bigla pala yung dalawa. Nakapagod na. Sunuran silang dalawa. Ayan, nagpo-frit na sila. Nagpo-fry sila. Thank you, Tita Fatima. Okay. Lexi. Slaka? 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 Yeah? Yung dalawa. Ayan, oh. Ana has lipstick candy. Binigyan siya ni Tita Fatima. Ana, duma lipstick. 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 Ayan. Ayan. Nakatingin pa yun sa salamin eh. O sa phone. Lexi, oh! Ama, lipstick. Ha? Wasek ka dan, Ana? Wasek ka dan? Dankjewel. Yan, hindi ko alam. Dinidilaan? Hindi pa niya siguro nalalasahan, sis. Dinidilaan niya or nagdi-lipstick? Ano, dumarkay? Lipstick. It's lipstick. Inyaw, letter? Ikaw, look you, Lexi. Lexi? Your mama is not here. What is what? Yeah? Yeah, okay. Yan. Sis, nag-holding hands sila, sis. Hindi, ayun, nag-holding hands lang talaga sila. Maglalakad sana sila nasa labas. Kasi Ana, ayun po. Nagpupo ikaw? No? Ne, okay. Ayan, nakakuha kami ng isa. Mahal naman. Yeah? Eh, good job! Yeah. Ana, kay. Tama. Wala. Oh! Kamapaka. Eh, good job! Yeah, good job! What? What's Nivan Lexi? Oh, next. Van andere kinderen. Tapos na po kami, lumabas na kami. Magwa 1:30 na dito ng hapon and padating na yung aming bus. Sobrang nag-enjoy si Ana tsaka si Lexi. Tapos yung mga nanay nag-enjoy din. Chika-chika, ganun. Kasi bahira lang po talaga kami nagkikita ng kaibigan kong si Fatima kasi busy din, no. May mga anak tayo, may trabaho, ganun. Pero sobrang enjoy kami. Sana makatulog to sa bus. Mahaba pa naman yung biyahe namin. Punta kaming Den Bosch, tapos mga 2 hours pa kami. After 2 hours pa kami makadating sa bahay. Nandito na kami, naghahantay na kami ng bus namin. Nandito lang yung bus stop, oh. Tapos yung Monkey Town is just here. Na harangan tayo ng mga tanim. Mga dahon pa lang.
nasa pangalawang bus na po kami. Buti na lang naabutan namin. 12:09 yung nakasabi na na arrival ng bus una namin. Tapos 12:09 din ito aalis. So, buti na lang maaga kami dumating. 2 minutes lang. And then aalis na siya. So, naabutan talaga namin. Anna's already awake. Yeah? Was it fun, lab? Yeah, Slurk? Ay, nakababa na po kami ng bus stop. So, pagod na kami. Voorzichtig, okay? And, naglalakad na naman kami papunta sa... Nitun, Laishay, nitun, kom. Naglalakad na naman kami papunta sa bahay. So, mag-aalas 3 na po. Hindi, mga 2:30. Oo, ganyan. So, yeah. Hindi ko alam kung matutulog pa siya. Basta pagod to. Baka makatulog to. Hello again. Nasa bahay na po tayo. And yung vlogging camera na po natin yung ating gamit ngayon. At si Anna. Yan. Yan, uhaw. So, today, ang dami niyang nakain. Okay, you don't wanna see? Okay. Ganun talaga kung ayaw niya na magpa-video. Ayaw. Hindi ko talaga siya pinipilit or hindi ko siya binibidyohan. Yun po. Maraming salamat sa pagsama sa amin ni Anna, ni Lexi at ni Fatima sa aming mother and daughter na bonding sa araw na ito. Sobrang nag-enjoy kami ni Anna. Si Anna, I think, nag-enjoy to. Masyado. It's oplab. Dami mong nakain bawal, ha? O, darain mo san... Ay, pasta. Alas 3, magpasta ka. Sure. Op 8, okay? Yeah. Yeah. Mga off 80. Kung gutom ka, kauno na. Ayan, pinapakain ko siya ngayon ng sandwich kasi grabe yung laro nila ni Lexi kanina. Sobra siyang nag-enjoy talaga. And ang tagal na po nilang hindi nagkita. Hindi ko matandaan kung kailan sila last nagkita at naglaro ni Lexi. And kami din ni Sis Fatima, matagal kaming hindi nagkita. So, sobrang nag-enjoy sila. And ako din, chika-chika lang kami ni Fatima. And sana magkita ulit kami. So, yun yung aming ganap for today. And balik trabaho na naman po tayo bukas. And si Anna, balik na naman sa daycare, sa opvang niya. Anna, kaya na the opvang? Kaya more ka na the opvang? Yeah. Are you going to the opvang? Papa. Oh, with Papa. Maraming salamat again. And before ko i-end yung ating video, gusto ko palang shout out yung mga palaging nagko-comment sa ating mga videos, sa ating mga vlogs. Shout out kay Miss Virginia Ramirez. Maraming salamat. Galing po siya sa YT ni Lovemere Vlog, yung aking friend na bumisita. Gusto ko ding i-shout out si JD Menes. Maraming salamat po sa suggestion about sa, yung yogurt na kinakain ni Mr. And also kay Miss Celeste. Hello, shout out sa inyo dyan. Maraming salamat sa palaging panonood sa videos namin ni Anna. And sino pa ba yun? May isa pa. Si Miss Mimi Benavides. Super thank you. And kita-kita na naman po ulit tayo sa susunod na video. Ingat po tayong lahat. Mush mush babush. Yes. Okay, yeah. Ashubif saka. Nata na akong anak. Nag-aasan namang sobrang baby niya. So, yun na po. Doy!